Bali 270 lahat yan. Kasama libot. Hindi. Lubat. Nagilan niya yan. No, pre, thank you. Oo, bro. So, natapos din. Alright. So, natapos din tayo sa pagpapapalit ng set cover. So, doon pala ako madalas nagpapagawa ay red. Yung Raider 150 na motor ko sa XM1 Moto. Tapos rin naman tayo ngayon, bibili tayo ng mga paninda. Bali 270 pala yung binayaran natin doon. Bali 220 kasi yung eh 220 itong seat cover. Tapos 50 lang yung siningil sa akin na labor. Pwede na rin, mura na rin. Oh, may bagong set cover si Mio. Wala tayong nabili na paninda doon sa RPG. Tatry natin dun sa may ributan. Dahil pagkatapos natin bumili dun, uwi na rin tayo. Kasi yung bibilihin natin kasi yung Master Kuko saka yung tawag dun, Mountain Dew. Alright. Dalaw tayo sa mga tropa. Mountain Dew nga pre. Mountain Dew? Oo. Yung shoutout sa kanila. Dito na naman tayo. May Master Kuko kayo dito? Yan naman ta boss? Master ko? Wala. Boss? Mountain Dew na lang. Wala rin boss eh. Sting. Sting na lang. Wala rin? Meron, Sting. Ay ganyan lang. Pepsi. Wala. Ganyan lang. Sige ba? Yun lang, wala din. Kaya tayo maghahanap nun. Wala eh. Saan kaya? Mahanap tayo, baka sakaling mayroon doon sa kabila. Mabenta kasi sa mga bata yon yung Master Kuko na yon, mga kalabrakada. Ang bilis maubos. Tuwan ko lang kung mayroon dito. Sana nga mayroon. Alright mga kalabrakada na, may nabili tayo. Pero wala yung Mountain Dew. So Master Kuko lang yung nabili natin.
mabilis kasi maubos na to. Walang gustong ng mga bata. Kaya pag kumuha ako nito, pag bumibili kami, maramihan talaga. Bali 5 box lahat yan. Si Mio, umu-overtake ng 5 star. Pambira. Update tayo mga kalabarkada na. So pali papauwi na rin tayo. Dahil wala talaga tayong mahanap na Mountain Dew. Ito na lang yung nabili natin, Master Coco. Tapos natapos rin tayo sa natapos rin tayo sa pagpapagawa natin sa set cover ni Mio. Maraming salamat pala sa inyong lahat mga kalabarkada, no, dahil sa inyong walang sawang suporta. Oh no. Dahil hindi naman po mabubuo yung Lover Cards kung wala po kayong sumusuporta sa akin. Sana ay patuloy nyo pa po akong suportahan. Sa mga bago naman po dyan na nakapapanood sa ating mga vlog, huwag nyo naman po sanang iwanan yung video na hindi pa po kayo nakakapag-subscribe para mas lalo pong mag-grow yung ating YouTube channel. At syempre huwag nyo na rin po sanang skip yung ads para naman po kumita na rin po yung ating YouTube channel. Kapal talaga ng mukha eh, no? Pero ganun talaga yung pagpo-vlog, di ba? Pakapalan lang talaga ng mukha. So update tayo mamaya pagdating natin dito sa bahay. Update tayo mga kalabarkada na. So andito na tayo sa bahay at tamang tama yung dating natin dahil ang oras natin ay 12:07. Sinalian ko yung NCN na pang? Sinalian na? Oo, si cover na. Si cover na sa truck. Nuay. Oo. Ito. Kasi natikit madaras yan anan. Kawan kita. Basta yun eh. Kasi lang latan mo ay. Bati mo na tao. Oo. Yun mga kalabarkada na. Ito yung bagong cover. Seat cover pala na. Ni Mio. At bago tayo magtapos pala ay nais kong mag shoutout pala sa mga viewers natin, si Sir Mark Alfredo Corpus, tapos kay
Justin Soriano, kay Salon Florenda, kay Ma'am Berly Perante, kay Ma'am Mercelita Huano, kay Ma'am Lovely Archery, kay Rapis Perfishing, at shout out din pala kay Juni Fishing TV. Ayun. So shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. So dito na siguro matatapos yung vlog natin. At ingat po tayong lahat and God bless po. May nakasakay na. See you po sa next na vlog natin mga kalabarkada. So ingat po tayong lahat.